Pag mga 12 na kalahating kiss, may kasama ng facial expression. Naku, pag naka 15 yan, ay, sumangataw yan. Gaganyan na. Puro talaga kayo kaloko. Pero alam nyo, pinag-uusapan lang naman natin lahat kalokohan. Eto, walang kalokohan dahil lahat po ng mga ginagawa nito ay nako, puro kaayusan at kagandahan. Tawagin na natin, syempre, ang ating kasunod na laro, ang BDO! Atin sa atin po ng BDO. Ayan, napakadali lamang po ng gagawa natin. Ito po ay Bring Me. Madali lamang ho ito. Una pong makakapunta rito na tatatlo, siya po ay manalo. Tama? Tatlo? Okay. Tatlo. Dadali lamang po nito. Sige, kaya ate, tala na, ready tala na na. po yung inyong mga bag.
bubuksan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y ligaya. Magandang hapon po sa inyo, Frankfurt Journey! Woo!